Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Mayong gabi guys. Natin pahabol karon. Kung may ligong ka og traditional Filipino hilot, first time ni mo na nakita ng video. Tanawa gyud paminawa para sa mo ani. Mayong gabi ma'am. Unsa man kang kamati? Tabod ulo, lipo, likod. Ako nga tiin yan, sakit po mo. Kalit ang sakit, wala gabi, kinang ikuiba na kami. Saka. Oro, tulor ka po. Kagamay ra kayo. Gamay rin yun kami. Wala na lain. Hawak, ana. Agi, hawak po, sakit po ng hawak. Likod, ana. Likod po. Wala lain. Kung sa may number 1 dyan yung mamaayo, gusto maayo. Paulo dyan po. Ano may ulo? Di kanin po, yun. Kanin po. Di po po yung buntis, kaya kontrol mo po. Sige. Kao ni mo, sakto sa oras. Takto na po. Sobra-sobra po dahil siya nagkao. Oo. Ako na yung makita sa uban mga panahon. Sige itong balay nung ma'am. Nakasalit yun. Udaka sa Miguel shout out ma'am sa imong masilingan sa Udaka. Shout out sa mga taga-nakasalit yun. Ano nilain? Mama ni mong papa, shout out. No, shout out sa kong mama. Si Na si Bining. Bining. Si Daniel. Imong mana. Si Ruel. Nagkaroon kita sa tapo isiko. Dito na pahilot. So yan guys. Shout out. Ikaw dong, dali. Kaway dong. Ha? Sige, ayan, shout out po sa mga taga-Udaka, San Miguel, Digo City. May gabi sa inyo ha. God bless po sa mga taga-Udaka, San Miguel, sa Mandare. Tabangan ako ng Mayo, iyang tinatawag na po sa Bawang Sinsundan kayo pala sa mga po. Sino, kung tanan niyo mag-doon na po, may kamuta. May kamot kung mayo mo, kung sumay mo. Kahit kayo natin ginatawag sa Bawas, ano? Siyempre, karoon lang nakakita ng video, please po subscribe my YouTube channel. Please follow my Facebook page, Eric Hilot ang Traditional. Na ako'y Facebook ha, Eric Hilot ang Traditional. Kaya gusto ko na po Hilot guys, please po share sa itong video. Yan. Si Bilbon. Say! Mama dia. Nagmaya ba na yung cellphone mo eh?
Sige, din ang pangalan. Janina. Ha? Janina. Janina. Minsan yung sudan. Ano? Ano makasama mo? Kita dito sa mga hilot. Hindi na rin kagatodo rin. Ano kanina ka? Ano ba? Kami, kami. Kamagaw, pag-umat. Hindi lang. Ayun natin lang. Ayun pa, kaya yung tanong isda ng dilim ko. May bakante ako malas, Jess. Ha? Ano man? Wait lang. Hilay, wait lang. Ito lang. Ito ka masayod. Hindi ako nagpunta sa ads eh. Moro na yung ads. Moro na ako trabaho. Uy, okay ads. Oh. Ano yung ads? Sponsor ads now. Moro. Asa man si Drake, ani Pero ay. ma'am? Ha? May sakit? Bakit yun? Alam yung sakit yung natulog. Ay, say! Ito? Layo ba sa cellphone di man maklaro eh. Ano naman tong lalaki dito ate oh. Kung magpahilot, ito magpahilot ba na siya sa gawas. Nana sa sigawas. Ayo. Balik ko Ay, boss! Okay na. Okay na? Ilang may kuha na. Ano eh? Sure, good. Magbuhat ako bago. Salamat. O may Facebook, Sam. Ay, downloadan mo na mo.
Nana kay alas 9. Oh, naa. Kasi di mo. Naa na siya sa gawas kaya. Hindi mo pa din balik. Ay, murag ko siya ni ulit ti. Kasi di uli. Murag. Wala siguro ilang ha. Sa siyang motor. Kasi dito mo. Oy, oy. No, nana tong magpahilot dira no. Nakamotor dito ba unan sa tuwa na siya no. Pwede to dito. Ano ka na na sa. Gagmay kayo na yung mga nawong, oy. Di pa klaro. Kasi Tarungan yung simpod. Abi abon bunog ba? Asa naman taon mo? Asa naman si Saysay? Doon nasakitan si Inday. Oy, sakit. Basta yan, natulong na sa daan niya. Di ang siguro nakakaroon pa kay Kuya.